So yun guys, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay magluluto tayo ng taksiw. Sila ay bangus, tapos ito yung ricado nya. Tapos mag-iimay ako ng pan guys, ng puso ng saging. Ito guys, yung puso nya lang kukunin natin. Yung sa gitna nya lang. Dito kasi guys, maraming ganito dito sa amin. Puso ng saging. Kunin lang natin yung kanya, bandang gitna nya. Kulang pa guys. Guys, ito lang ang ikunin natin. Plus may isa pa dito. Napakaraming ganito dito sa atin guys. Yung iba sayang, kuwan sinasabi nilang sayang kasi kuwan. Lahat ito nauulam. Ito sa gitna niya. Pero sa amin kasi kuwan, mas masarap itong nasa loob niya. Yan guys, ito hatiin lang natin. Tapos sugasan lang natin guys.
So yun guys, ito na yung pan natin. Kung natin lagay itong pan natin, itong rekado natin. Kuya, bawang sibuyas sa dahon ng sibuyas guys. Ito yung isda na natin, lagay natin. Tapos lagyan natin siya ng corn guys, ng paminta. Maraming paminta para mas masarap. Yung durog ito guys. Tapos seasonings, magic sarap. Oops. Tapos asin. Lagyan natin ng asin. Tapos suka. Ayan. Tapos lagyan natin ng tubig guys. Medyo damihan natin konti kasi lalagyan natin ng puso ng saging. Ito pa na natin. Ayan guys, salang na natin. Bali, kompleto na yung rekado na ito guys. So yun guys, yun lang, hintayin lang natin na kumulo hanggang maluto ng konti yun bago natin lagay yung puso ng saging. So yun guys, bali kumulo na yung paksyon natin guys, bali ko. Mabilis lang kasi maluto to, kaya lalagay natin yung puso ng saging natin. Ano tayo sa lutong probinsya. Natin yung saging. Sarap to guys. Siyempre lutong probinsya. Yan guys, may ngayong motor. Sensya na. Ito guys, sobra kasi hindi nakasya dito. Ilalaga ko na to. Natin ng tubig. Sarap to ikuhan soso sa bagoong. Bale, ganun kasi kami magluto dito sa probinsya guys. Pagka karne, ganun, hindi nawawala yung mga gulay, sayote, ganun, mga papaya. Pero pagka sa mga naman guys, sa mga ganyan, bangus, isda, may mga kamote, pechay, ganun. Hindi siya purong guys, hindi siya purong isda o di kaya hindi purong karne. May mga halong mga guys, mga gulay-gulay. Mas healthy. Dito sa amin kasi guys, ang mga nakukuhang dito sa paligid lang namin, mga papaya, sayote, ganun, kamote, sinasawag namin sa mga karne at gulay, sa mga karne at mga isda. Katulad niyan guys, itong puso ng saging. Ayan, nagbalatan ko. Maraming nakukuha dito lang sa paligid namin guys, yun ang sinasahog namin. Diyan guys, ito, pwede na ito. So ito naman yung nilaga. Pwede na to guys, patayin ko na. Tapos may sausawan na din ako dito. Sausawan ng nilaga guys.
Paksiw. Paksiw na bangus na may puso ng saging. Kaya guys, kain na tayo. Yan, sausawan namin. Kasi ito na yung nilagang kuwan. Nilagang puso ng saging. Kain po. Doon sa upuan, doon yung sarapan. Kain guys. Unless we meet in a match. Max. Gamit kami sa kusa. Sili pa rin. Kaya pa niya naduldur at atin niyo. Hindi ko rin. Lala kaya tapos kasi dahil mo nito pa. Sili. Alden, ang lakas naman ng cellphone mo, isa. Ito mo habaw? Masarap, sabaw ng fish. Amin.